Hello mga people, mga human being tips and tricks sa karon! Sa ating gawaing buhok, ito may customer ako no. Pero bago dyan, paki-subscribe naman sa ating Miss Human Being para updated kayo sa mga video ko. Kahit paulit-ulit yan, pero yung mga customer, hindi sila paulit-ulit. Ngayon, may customer. Ang gusto ni ma'am, kasi noon, bago lang si ma'am, bago lang siya customer, ngayon lang siya dito nakapunta. Nang dahil sa mga video at sa mga reels, intrigang-intriga sila, madami na sila na intriga. So ngayon, ang gawin dito sa book ni ma'am, iriban lang. Kasi noon, ang pinagawa niya is parang nagpa-treatment siya ng Sistine or Brazilian. Kasi pag ganun ang ginawa dyan sa buhok, parang buhaghag pa rin. Ito, naka-shampoo na. Ang gusto niya para bang malambot na, parang wala. Pag hila mo, wala na talagang sasabit. Ayan o, pag ano mo, merong sabit, parang matigas sa ilalim. So, ang gusto niya para mawala yan ang ano niya, problema, para malambot na ang buhok. Kahit wala ka pang suklay, basta ribanded kag Schwarzkopf, maganda siya. So, ang gawin dito, iriban ngayon ng glass rebanding. Ayaw pa ni ma'am magpakulay, sa sunod na lang. So, sa sunod na lang to kulayan ang buhok ni ma'am kasi medyo di kaya siguro sa bulsa ni ma'am o ano ba. Ganun talaga ang mga tao. Ngayon, ito naman, si glass rebanding number 1. Number 1 yung ginamit ko para dito sa buhok niya, sa ilalim, yung nakatubong na medyo black. Kasi dito sa ano niya, nakasistin to si treatment. So, madali lang siyang mag-straight. Madali rin siyang ma-straight, so ganito talaga mag-apply ng gamot. Huwag muna ditong abutin para hindi siya mag-brittle kasi manipis na ang buhok niya dito. Dito, di ba, refine yung buhok niya, so super manipis na dito. Huwag munang lagyan bago pag mag-timer, sa timer ka, doon timer ka magbase kung kailan mo lagyan ng mga gamot para hindi siya mag-brittle. Lalo na dito sa scalp niya, huwag ipaabot sa scalp kasi manipis ang buhok. Madali lang siyang mga putol. Ang ginawa dito, mga 2 months or 3 months ago, ang ginawa dito is nilagyan ng treatment na Sistine. So, ang nangyari sa Sistine, walang nangyari pa rin sa Sistine, ganun pa rin ang buhok, medyo matigas. So, ang gusto ng customer na medyo malambot yung buhok niya, para bang hindi na sinukla, yung kinamay na lang. Ang Schwarzkopf product, maganda talaga siya. Depende sa magawa, hindi siya makasira, lalo na pag marunong kang magtrabaho nito. Si number 2, pinaka-mild na gamot, pero dapat marunong ka pa rin magtrabaho ng mga product na ginamit ko. Kasi pag hindi ka marunong, pareho lang sila mga gamot, makasira pa rin ang buhok. Ito na ang resulta sa buhok na nilagyan ng glass rebanding number 1 at number 2. Ang ginawa dito sa last preview sa buhok ni ma'am is naka-treatment siya. So hindi niya gusto yung treatment kasi hindi malambot. So ngayon, ano sa tingin niyo sa buhok ni ma'am? Galing siya naka-Sistine treatment. So maganda na ang buhok niya pero hindi pa to naplansaha. First pa tong result. So may ikalawang result dito. Doon na natin tingnan kung ano ba ang resulta sa buhok. Mag-brittle ba pag magplansa or hindi? Ganun lang. Katulad dito ni ma'am, ang ginawa dito, di ba, naka-Sistine. So, manipis yung buhok niya. Huwag masyadong matagal magplansa para hindi masira yung buhok. Hindi siya mastigas kasi pag matagal mo magplansa, medyo ang buhok parang nasunog na yan. Kasi yung cuticle at niya doon sa ilalim ng buhok, nasunog na yan. So, ang buhok matigas na siya. Lalo, doon na mo malalaman pag natapos ka nang nag-reband. Masisira siya, mag-brittle ang buhok. So, ganyan. Careful sa plansa, hindi basta-basta maghagos ng buhok para hindi siya matigas pagkatapos mong mag-reband. Ganun. Eto na ang result sa buhok ni ma'am na kanina ginamitan to daw ng Sistine before. Pero ayan, ano sa tingin niyo? Di ba? Super ganda buhok ni ma'am. O, kita na ninyo no. Super ganda pag Schwarzkopf talaga yung buhok niyo. Hindi sayang yung oras at saka yung perang binayad niyo. Ganito talaga ang Schwarzkopf product. Diba? Hindi sayang, no? And don't forget, maraming salamat. And don't forget to subscribe my YouTube channel, Miss Human Being. Subscribe, like, comment below. And thank you for watching. Bye-bye!